maliksi, di mapigil ang gaslaw, galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, napakaharot at pakialam, galaw-gaw. Isa pang bisita ngayong umaga ay si Congressman JERICHO KOKO NOGRALES. Isa sa mga pinakamaiingay sa Kongreso. Kung pag-usapan ng kontrobersiya, the last time nagingay ko si... But, in fairness, si Congressman JERICHO kung hindi ako nagkakamali, ang unang-unang nagtatanong ko, ano ba nangyari na ito sa Cebu shipment na yung 500 kilos nga na kahapon ay pinagpatuloy yung hearing sa Senado. Ang lagi tinatanong, ba't wala pang nakakasuhan hanggang ngayon? At si Congressman JERICHO rin ang nag-iingay tungkol dun sa MRT, mga bago ng MRT na eventually baka talaga na yata hindi mapapakinabangan. Ako po si Congressman JERICHO KOKO NOGRALES. First term ko po dito sa Kongreso, pero matagal na rin po ako na nagtatrabaho sa loob ng House of Representatives bilang isang staff. Medyo lumaki na ako doon since 1989, so lahat ng mga security guard at saka waiter ng Kongreso, medyo kilala ko yan sila lahat. Nung naging speaker po si Boy Nograles, ako po yung naging head executive assistant po niya. So, para sa kaalaman ninyo, yung trabaho po ng head executive assistant maliban sa pag-aasikaso sa speaker, kasama na rin yung mga administrative duties sa Kongreso. Para maintindihan ninyo, yung Kongreso is actually composed of about 3,000 regular employees with over 1,000 people visiting per day. Sa 3,000 employees na yan, marami dyan mga nagko-commute, marami rin nag-Uber at nag-Grab. Kaya siguro yung pinakamainit na issue ngayon, Uber at saka Grab. Bago po pumunta dito, chinek ko po yung kung merong Uber. Wala. I think shutdown sila since last night. They have shut down their system since last night. I think yesterday, nag-shutdown sila at 6 in the morning and then nag-file sila ng MR doon sa LTFRB. And the moment that they filed their MR, hindi na sila nag-antay ng desisyon ng LTFRB ay inoon na nila yung kanilang system. Napag-alaman po natin na yung dahilan kung bakit ginawa ng Uber yan ay dahil noong July, earlier this year, merong order yung LTFRB sa Grab at Uber ng cease and desist. At nung nag-file ng MR ang Uber at saka Grab separately, sinabi ng LTFRB, sige, pwede natin i-suspend yung order pending resolution of the motion for reconsideration. Kaya patuloy pa rin yung servisyo ng Grab at Uber pagkatapos ng July order. And then, nagbigay ng suspension order na naman ang LTFRB para sa Uber at nag-file ang Uber ng MR pero hindi na inantay ng Uber yung decision or panintulot ng LTFRB na pwede silang mag-proceed pending resolution. Kaya dali-dali na inaksyonan ng LTFRB yung motion for reconsideration. So as of yesterday afternoon, dinenay ng LTFRB yung motion for reconsideration ng Uber at na-receive ito ng Uber mga 6 p.m. kagabi. And ever since then, I think that is when they stopped their operations. And hanggang ngayon, nakastop yung operations. A good 20 hours yesterday, trending yung Uber kahapon eh. But if you want to know my opinion on the matter, very simply put, no, masyadong arbitrary yung ginawa ng LTFRB, masyadong harsh. Bakit? Dahil last July, the LTFRB fined Uber and Grab 5 million pesos each without interrupting their service. Ngayon, ginawa suspension of the service, so ng isang buwan. So ang tanong ko, sino ba yung pinaparusahan? Ang Uber lang ba ang gusto nilang parusahan? Kasi kung Uber lang ang gusto nilang parusahan, eh madadaan na yan sa fine. Ang suspension, maraming matatamaan. Matatamaan ang negosyo ng Uber, which is okay lang.
Pero kung mali ginawa nila, hindi, sige, suspendido kayo. Pero matatamaan naman yung hanap buhay ng mga driver. Matatamaan yung convenience ng mga rider. Matatamaan ang ekonomiya ng Metro Manila. Bakit? I-map out lang po natin ano ang mga options sa suspension, no? Ano mga effect. Ang pag-suspend ng Uber, unang-una, ang choices ng mga tao, either sasakay sila sa Grab, sasakay sila sa taxi, gagamit sila ng private vehicle nila, or doon lang sila sa bahay, hindi na sila aalis. So isa-isayin natin yung mga options na yan. Unang-una, kung hindi sila aalis ng bahay, hindi sila gagastos, hindi sila makaka-contribute sa ekonomiya, sa either sa pag-shopping, or pamimili, or pagtatrabaho. So there's zero economic activity dyan. Pangalawa, kukuha sila ng private vehicle. Kasi nawalan sila ng option ng Uber. So magpa-private vehicle sila, madadagdagan ng kotse sa EDSA, at maghahanap ng parking sa destinasyon. Alam naman natin, mahirap maghanap ng parking, at kung madagdagan ng kotse sa EDSA, ta-traffic pa, lalo. Pangatlo, sasakay sila sa Grab. Ang problema, kung sasakay sila sa Grab, merong tinatawag na surge. Ang Grab, mahigit na 44,000 registered vehicles yan. Ang Uber, 66,000. So ang reports kahapon, ang nangyari dahil nawala yung Uber, yung surge ng Grab ay lampas pang doblado. Tama naman, dahil economics yan eh, the laws of supply and demand. Dahil wala na yung competition ng Grab, naging monopoly sila, ang surge nila, solo-solo na. So merong mga iilan, sabihin nila, ay ayokong mag-Grab, masyado nang mahal. So sasakay na sila sa taxi. So pagsakay naman nila sa taxi, aakyat na ang mga tinatawag kong manual search. Bakit manual search? Kasi kinukontrata eh. Sasakay na yung tao doon, saan ka papunta? Doon. Sige, de-metro tayo pero dagdag ka ng 50, dagdag ka ng 100, dagdag ka ng 200, minsan umaabot ang dagdag ng 300. Eh ano ba tawag doon? Search, di ba? Manual lang. Pangungontrata. So pareho lang sila sa Uber at saka sa Grab. So, sino ang kawawa? Kawawa yung riding public. So, naiintindihan ko at nire-respeto ko yung powers ng LTFRB to govern, to punish, to penalize. Pero, dapat naman sa penalty, isipin naman nila sino yung kanilang pinapenalize. Merong cause and effect eh. Sabihin natin mali ang Uber. Okay, dapat parusahan. Good. Tapos na penalize nila. Pero alam niyo ho, may isa pang issue na lumabas dito eh. Kaya pala ng LTFRB na kumalaw ng mabilisan. Eh bakit hindi ganun sa mga hotline? Text LTFRB. Merong nangontratang taxi. May narinig na ba tayong report na may naparusahan? Mas mabilis pa silang magparusa ng unregulated kaysa sa regulated. So kung pag-usapan natin fair treatment under the law, meron na tayong malaking question mark dyan. So yung sa akin, while it is correct that the LTFRB is punishing the erring Uber, I would like to call on the LTFRB for equal treatment and protection under the law. Yan ang malaking issue ngayong araw. Hindi pwede na isusolo mo lang itong Uber. Speaking of arbitrary implementation of the law, ako mismo, pumunta ako sa Metro East, Robinsons. Nakita ko yung store sa Uber doon. Merong isang malaking karatula na kasulat, "We are accepting applications, but we have no activations." Last week lang yun, Thursday. Eh hindi ba yan ang dahilan kung bakit suspendido ang Uber? Eh bakit hindi suspendido ang Grab? So, with the arbitrary application of the law and selective punishment, and pwede pa natin dagdagan yan. Baka gustong magpa-pogi points ang Commission on Human Rights at papasok dito at magtanong, bakit ganun ang kanilang parusa? Eh nasa Constitution natin na that kind of punishment, unjust punishment, is not allowed by our Constitution.
So this is an unjust punishment towards the drivers and the riders. Sinong nagkasala? Ang kumpanya. Eh bakit mo pinaparusahan mga iba? Yan ang malaking tanong. Is it just? Is it arbitrary? Is it fair? So far, ang observations po natin, it is unjust, it is arbitrary, it is unfair. Para sa akin, mas maganda siguro na magtrabaho na lang yung Kongreso sa pagpapasa ng batas. Ako ay principal author ng House Bill number 6009, which is the Transport Network Service Act. Mayroong mga 3 o 4 na panukalang batas na nandyan sa House of Representatives ngayon. Kakatapos lang po natin ng first hearing last week. At gusto na po ni Chairman Sarmiento na dumiretso ng technical working group para mapabilis po yung ating pagproseso ng panukalang batas. Doon naman sa Senado, I think it is Senator J.V. Ejercito, Senator Sonny Angara, at Senator Sherwin Gatchalian ang nag-file ng countermeasures naman doon sa Senado. So I'm hoping na papasa. Ang problema ay walang batas. Walang batas. At dahil walang batas, ang pagre-regulate ng LTFRB sa Uber at saka sa Grab ay walang basis. Ibig sabihin, questionable din ang pagsuspindi nila nito. Walang basis eh. There is no basis in law to disallow Uber and Grab. The same way that there is no basis in law to allow them. So naipit tayo in a legal limbo. And because of that, sino ang may kasalanan yan? Sa totoo lang, ang Kongreso. Dahil hindi pa nakapasa ang Kongreso ng batas para dito. Kaya kailangan ng Kongreso mag-double time, pumasa ng batas para tapos na. Ang kaibahan po ng panukalang batas ko sa gustong i-implement ng LTFRB ay masasummarize natin sa iilan. Pero ang pinaka-importante ay ganito. Ang gusto ng LTFRB ay kada driver ng Uber at Grab na ngayon nagbibilang ng 110,000 plus ay dapat may kanya-kanyang prangkisa. Sa akin, hindi siya practical. Bakit? Hindi nga nila properly na ma-sheriff or ma-police ang lahat ng mga jeepney driver, ang lahat ng mga taxi driver, at lahat ng mga bus. E paano pa nila gawin yan sa Uber at saka sa Grab? Let's be practical. The LTFRB sa aking panukalang batas remains to be the regulatory authority over the Transport Network Company. The Transport Network Company is deputized under the supervision of the LTFRB na sila ang mag-accredit, mag-take note, at mag-file ng mga drivers. That way, ang pagpupulis ng mga yan, merong certain level of power ang company. At kung hindi susunod ang mga driver, sinong malalagot? Ang company. So, define roles, define responsibilities. Lalong-lalo na sa safety ng ating mga riders, which is paramount. Diba sinabi mo LTFRB sa Senate meeting na umabot doon sa 100,000 plus yung number ng drivers. Diba, meron po ba silang pananagutan dito? Kasi parang di ba sila ngayon Sinong may Well, yun na nga eh. Nahuhulog siya sa question, do they have the legal authority to regulate? Yes or no? Ang sagot, question mark pa rin. Dahil walang specific law. Doon nga sa congressional hearing, ang mga tanong nga doon, very technical eh. Do they fall under the category of common carrier? Yes or no? Ang liabilities, pagdedebatehan, yes or no? Meron pang isang angle. Yung, alam mo yung app na angkas? Yung mga nagbaback-ride, yung habal-habal, no? Electronic habal-habal na ngayon. Diba? May tanong pa yan. Can that be considered a public utility or is it too dangerous? So, syempre, maraming nagsasabi, bawal. Maraming nagsasabi, hindi. Ang suggestion ko dun sa committee, kailangan natin mag-imbita ng mga actuarial scientists
Lalo-lalo na yung mga galing sa insurance agencies dahil sila ang may alam ng mga risks ng mga ito. Gusto ko makinig sa isang actuarial scientist na magsasabi ang pagbabackride ng motor ay hindi public convenience. Masyadong mataas ang risk niya, uninsurable. Sinabi na ni LTO Chief ng Bagwe na hindi nila pinapayagan yung habal-habal. Pero bakit tuloy pa rin yung biyahe nila sa kabila na sinabi ng LTO yung nahuhulihin sila pero walang galaw yung LTFRB. Kailangan natin nga pumasa ng batas eh. Pag hindi siya klaro sa batas, at pag sinabi lang ng isang ahensya ng ganyan, at hindi gumalaw ang Kongreso, pwede yan palitan. Doon pumapasok yung pagka-arbitrary. In other words, ang implementation, whether-whether lang. Dahil ang tao doon, whether-whether din. Kung sinong nag-upo at paano niya yung i-interpret yan, doon papalitan. Kaya importante na bumalaw ang Kongreso para klaro na. Ito na yung pinagdebatehan natin, ito na yung batas, huwag na kayo lumampas doon. So ang sitwasyon natin ngayon, paiba-iba eh. Confused ang negosyante, confused ang rider, confused ang BIR kung paano sila kukolekta ng mga buwis. Alam nyo ba, kung maayos ito, magugulat ka dito, Director, kung maayos ito, based on VAT collections alone, pwede tayong kumolekta ng 48 million pesos kada linggo. Doon lang sa Grab at saka sa Uber. Buwis na yun, ganun kalaking halaga ang pwede nating makolekta at pwede natin gamitin sa ating mga social services. Ano yung mga sakit nyo sa Divisoria, yung mga hindi na mahawal-hawal yung yun eh. Yung malaki na ang motor eh, kuliglig. Mga kuliglig. Sino mo yung mga, hindi pa na-register yung yun. Walang registro sa LTO o di LTFRB. Wala, pero sabi na. Kuliglig. Para kasi kung nauunahan tayo ng technology. Mabilis yung technology, yung paggawa natin ng batas para i-adapt doon. Mabagal pa. Etong Grab Uber na ito, 5 years ago, hindi pinag-uusapan ng yun eh. Kasi lumitaw nga lang ito nung may problema tayo sa transportation, di ba? And then anybody can be an Uber, a Grab, magpapamerka lang doon sa... At sa dami ng mga may sasakyan, posible na lumaki pa yung problema dahil pwede ka mag-negosyo. Wala pa siyang batas, nandun na yung technology, at sa mga susunod na buwan na araw, mabilis siya talagang malakas po kasi ang demand. Paano ko kolekta ng tax? Tama ka, 5 taon na yan nandyan. Pero napansin yan ever since sa panahon pa ni Jun Abaya na nagkaroon ng definisyon kung ano yung ride-sharing na ito. Transport Network Services. Pero hindi pa nila alam na ganun lalaki eh. That was 2 years ago. Nung hindi pa to pinakialaman ng gobyerno, nung panahon ni Abaya, hindi siya issue. So, ikaklaro pa lang yan. Just for history. Pangalawa, yung tanong mo tungkol sa BIR, no? Sa tax dyan. Kung gawing withholding agent ang Transport Network Company, which is highly computerized dahil disbursing authority ang Transport Network Company sa mga drivers, then kaya nang ma-withhold yan. Yung hindi pa naaayos ng Kongreso ay kung anong mga buwis ang applicable dyan. Will it be an excise tax? Will it be purely just a VAT? Anong klaseng withholding yan? Will it be considered under the BOI? Kasi pwede siyang mag-income tax holiday as a preferred industry or a priority industry, transportation. Marami pang options dyan na hindi pa natin napa-finalize, which is the reason kung bakit kailangan natin i-legislate yan, because the power of taxation also exclusively belongs to the House of Representatives. So hindi pa natin alam kung meron na tayong applicable taxes na pinag-usapan at pinag-agreehan dyan sa Kongreso, then yan na malalaman natin. Pero kung tanungin mo ako, statistically speaking only, if VAT, tax on services alone, we can generate 2.4 billion pesos annually from Metro Manila riding only. Yun lang. Ganun kalaki yan. 48 million pesos per week, 2.4 billion pesos a year. Sa proposed bill nyo ba may kasama ba? Wala pang proposed, sinadya kong hindi isama ang taxation dun sa proposed bill ko dahil gusto kong pag-usapan muna yung mga initial. After the initial,
doon na sa period of amendments ko ipapasok ang taxation. Dahil kailangan unahin muna ang definitions. Kasi kung unahin mo yung taxation, baka masastop pa yung pag-uusapan sa bill. Yung 1-month suspension, okay lang ba sa inyo? Kasi nagwawala yung mga writing public. Well, hindi naman ako yung regulating authority, pero yung opinion ko doon, it's too harsh and too arbitrary. So, dapat i-solve ka agad. As soon as possible. Well, yun na nga yung ginagawa natin sa Kongreso eh. Iba naman yung approach natin. Yung sa atin is to end the conflict. Dahil paulit-ulit lang ito. This will happen every month. What is not prohibited under the law is construed to be allowed by the law. So what is the violation? Yan po yung malaking tanong. In fact, pwede ngang questionin ang LTFRB for their actions. So kami sa Kongreso, while we are not judges, we are not the jury, we are not the executive, yung hinahabol namin is a proactive approach by passing the law para tapos na itong mga kalokohan na ito. Therefore, it's not only arbitrary ho ang nangyayari dito. It is an abuse of authority. And in our government right now, in the executive arm, may ugali sila hanggat hindi kinukuha attention nila ng presidente. Larga-larga lang sila. Hindi ko maintindihan hanggang ngayon kung bakit hindi pumapasok si presidente dito, because this is kabawasan sa kanyang popularidad dahil there is already a revolution in the social media against LTFRB. There is no basis for the fine. There is no basis for the suspension. Walang iniwan niya nung snap election. Congress had to enact an enabling act. Yun ang ginagawa nyo ngayon. Without the enabling act, hindi mo pwedeng gawin, pero hindi mo rin pwede i-penalize. Tama ho yung mga observations ninyo. Very valid po. In the sea of the outrage sa social media, yan po yung mga tama na na opinion and observations. Kaya mahirap sa maging mambabatas ngayon dahil ang bilis na ng mga opinion at mahirap na i-filter ito lahat. But the truth of the matter is, there is no law governing the ride-sharing apps. And tama, absent any law, the government has no right to penalize and no right to regulate. Tama yun. Tama yun, sir. Kung hindi pa tapos yung problema ng Kongreso kanang pero naman panibagong kumpanya na papasok rin sa tulad ng grab. Ito nag-apply na sa LTFRB. Ano yung masasabi? Hindi ako takot sa mga kumpanya na nag-a-apply sa LTFRB. Takot ako sa mga kumpanya na walang application sa LTFRB. Ibalik natin doon sa example ni Sir. Kung merong isang ride-sharing app na hindi nag-apply sa LTFRB at saka wala, absent sila, operational sila, paano sila bigyan ng suspension ng LTFRB? Paano sila i-serve ng order? You are suspended. Buti pang Uber na nag-ano sila, na nagpa-accredit or na humingi sila ng prangkisa sa LTFRB. Eh yung mga iba na walang prangkisa, paano sila disiplinahin ng LTFRB? Again, going back to the root of the problem. Absent an enabling law, you cannot regulate. It remains to be unregulated. Sabi nga ng isang netizen, attorney PM Dizon, sabi niya, why is it that the public prefers the unregulated Uber over the regulated taxi? Na private message ko siya, sabi ko, well, that is not entirely true. Because some people do not have a choice but have to take a taxi and not take the Uber. Before we move on, pwede ba ako mag-share ng anecdote sa inyo? Okay lang? Ako taga Davao ako. At dun sa Davao, wala kaming Uber. Bakit? Ang mga taxi namin doon, sinasahuli yung sukli, maski ng piso. Pero, maraming taga Davao, merong Uber app sa kanilang cellphone. At kung tanungin mo ang taga Davao, bakit meron kang Uber, eh wala namang Uber sa Davao, ang sagot nila, eh kung pupunta ako ng Manila, how can you beat that? How can you beat that? Diba? What is that anecdote about? Number one, hindi makapasok ang Uber sa Davao dahil adequate na ang taxi system namin at happy kami
sa service. Well-regulated and well-followed. Second, alam ng taga Davao na iba ang implementation naman sa Manila. Kaya, they opt to Uber. So those who can afford to fly to Manila can afford to Uber and prefer to Uber than subject themselves to taxi. Ako, I will use myself an example para ano lang, klaro sa lahat. Ako nag-Uber ako. Affected party ako. Bakit? Dati, yung ginagawa ko, nag-airport taxi ako. Either pipila ako sa Dilaw na metro na napakahaba na pila or sa coupon ako na napakamahal pero walang pila. Aminin ko, ako, doon ako sa coupon. Dahil ang dami kong meeting eh. Kung wala akong meeting, sige, pila ako sa Dilaw. Nung meron na akong Uber, 10 minuto, mas mababa pa kaysa sa metro na Dilaw ang binabayaran ko. So, saan ako pupunta? Diba? Eh, siyempre, mag-Uber na lang ako. So, kung meron, baka sabihin nyo, may bias ako. Talagang may bias ako, user ako eh. Ako, apektado ako. Pupunta ako ng Davao ngayong Biyernes. Kasi ilang beses na ako kumuha ng taxi ng alas 2 ng umaga, sorry na lang ha, alas 2 ng umaga or alas 4 ng umaga para pumunta sa airport, na amoy kerosene, amoy LPG. Hindi ko alam kung nilalason ba ako, dahil mo naman nababasa niyo sa mga text, di ba? Pinupuksan ko ang bintana. Bawis. Bahala na yun. Trabaho yan eh. Pero yung, baka rapin tayo, mahirap na yun. Baka yung driver, arapo, hindi natin alam. Sa abroad kasi like US, Canada, Singapore, mga developed countries, gobyerno ang nagpapatakbo ng public transport nila. Ngayon, since na-up naman ito, may posibilidad ba na para magkaroon ng fair competition is mayroong gobyerno, may patatakbuhin ng gobyerno na parang up. Parang NFA, na para ma-normalize yung para may fair competition, may papasok ng gobyerno rito para at least regulate pa. Regulate na. Magkaroon ng standard para sa regulation. Kahapon po, nabanggit ko kasi pinaglalaban ng Uber at saka taxi. Nabanggit ko na isa sa mga problema sa taxi ay ang gobyerno. Ang feeling ko na over-regulate sila. Dahil sa over-regulation, panay-pandaraya na lang ginagawa nila. So ako, naniniwala talaga ako sa deregulation. Pag na-deregulate natin yan, they are free to focus more on other things. Kasi ganito yan eh. Minsan nawawala tayo sa objectives. Ano bang objective ng gobyerno? Objective ng gobyerno is to provide and to secure people. By way, and in order to provide and secure people, they will have to collect taxes. And kung sa BOC, yung duties and tariffs. But not for the purposes of regulation, but for the purposes of protection. Regulation only came in because of the protection. So as much as possible, dapat government will not regulate. Tingnan mo, ang Uber, ang Grab, unregulated, preferred ng tao. Diba? Sometimes regulation and over-regulation is really bad. And in fact, ako bilang isang policy maker, isang mambabatas, gusto kong pumunta sa UP Law Center at magtanong, meron ba kayong mga studies on over-regulation here in the government? Lahat ng mga nag-thesis sa inyo dyan? Tingnan na natin ano yung mga over-regulated dyan. Kasi kung over-regulated yan, masyadong pagpupulis. Tanggalin na natin yan. Masyado na yan. Maybe we should give a chance sa natural law of supply and demand. Galaw-gaw, kay harot-harot tingnan maliksi. Di mapigil ang gaslaw, galaw-gaw. Ang lahat ginagalaw, napakaharot at pakialam, galaw-gaw.